edi finish product. Nilagyan ni boss ng ano, 10 diamond, ano, diamond, no? Naging puti. Ayan na. Yan din dahil sa dami ng nagpapagawa nito ngayon. Patok na patok sa online to ngayon eh, dahil sa mura ng presyo niya. Yan ngayon, nagre-refresh ano no, yung neck ng necklace na to. Sira yung ano niyan. Silver po yan? Hindi, white gold. Oh, white gold. Yeah. White gold. Bali, yung sira dyan is yung lock. Yung lock po ang sira niyan. Sa mga ganyan, magkano singilan nyo? Sa mga ganyan, nasa 100 pesos pang mga sira yung lock. Anong ginagawa dyan, sir? Bali, binabata ko siya hanggang sa numipis siya. Numipis na, yun na yung time na ibibigay namin siya sa tagalaser namin. Tas gagawan yung ano, gagawan ng mga personalized na pangalan. Ah. Mga pinapasad niya na pangalan na pertis. Okay. Binalikan ko ang umpin mga kawander at nakita natin ang 3G Jewelry Repair and Customize Store. Kung meron kang mga sirang alahas o gusto mong ipalinis para manumbalik ang dati niyang tinang o magpagawa o yung tinatawag na personalized na talaga naman patok ngayon. Tukaw mo lang ang video na to, baka nandito na ang hinahanap mo. So tara, let's go! So welcome back mga kawander, nandito tayo sa may umpin. Ito yung pagawaan ng mga alahas. Kung may problema kayo, pwede nyo dalhin dito. Ito kay Ma'am Joy. Kukunin natin lahat ng mga detalye kung ano yung mga services na rito. So kung interesado mo sa video na to, so tara, let's go. Hello, hello mga kawanders. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa ating repair shop. So dito ay nag-o-offer kami ng kung mayroon kayong mga sira-sirang alahas ay pwede natin i-repair dito, or kung yung sobrang sira na na hindi na talaga kayong i-repair, pwede natin ulit yung buuin para mas magamit sa isang panibagong alahas na maging paki-pakinabang po sa inyo. Ma'am, ano yung mga i-offer nyo sa kanila dito, ma'am? So dito po ay ang maalala po natin dito, meron tayong mga tauhan dito na gumagawa at nag-aayos ng mga sirang alahas. Ayan, ito si Kuya, yan, and pinapagawa yan na alahas na hindi common. So kung may mga sira kayong alahas, pwede rin yan gawin. Ano yung ginagawa ni Sir John, ma'am? Yan, pendant po yan, pearl, na may mga bato-bato. Ah, so, ito. Yan, sariling design po yan ng customer. So pag may mga sarili kayong design na hindi common, makikita sa market, mga nasa international pa na mga design, pwede po yan nating itawag yan. I-customize at ayan. Ito yung ginagawa ni Sir, no? Yan yung design. Yan yung gagawin, yan yung pinagagawin ng customize. Yan yung magiging final product sa kanya. Ah, ito yung ginagawa ni Sir. Okay. Ito yung mga services nila rito, mga kawander, para may idea kayo. Mamaya tatanong natin ang price kung magkano yung mga ganyan. Mura lang to, mga kawander. Kung may mga alahas kayo na hindi na maganda yung kulay, is pwede tayo mag-plating dito or tubog sa tagal. Electroplating ba yun, ma'am? Hindi naman. Po, ano siya? Normal plating lang. Ang napi-plate po namin dito is gold mismo. Ano yung mga nakupas na? Yung mga kumukupas, yung pumapangit yung kulay. Oo, yung umiitim. Pwede maging mukhang bago yan. Kagaya nito. Ito kasi, ang itsura nito kanina, hindi na maganda. Ayun, tingnan nyo, linis pa lang yan. So, yan, mukhang malinis na. So, yung mga pangit na kulay na dyan, ng itim na, pwede maging ganyan yung kulay pag pinalinis. Pero pag pinatubog pa siya, mas magiging, mas bago yung kulay. May sample ka ba dyan? So, ito naman yung... Ito naman sa kare yung magiging kulay ng alahas pag tinubog. So, yung kanilang pinakita mo na bracelet, ma'am, yun yung nilinis lang, no? Nilinis lang yun. Ngayon naman, tinubog siya. So, tingnan nyo, mas ginto yung kulay niya, mas yellow. Oo nga, no? Tingnan nyo. Compare dun sa isa. Magkaiba yung prosesong ginawa. Apo. Magkano naman, ma'am, halimbawa yung sa paglinis lang? Paglinis para alam lang, na lang mura pa lang. Mga nasa 30 to 50, depende 30 to sa 50, laki. Depende sa laki. Now, pag tinubog na, syempre, gagamitan na natin yan ng solution. Ito na po para, yung tubog. Ng solution, ang price range niyan is 100
to 500. Depende sa laki ng alahas. Depende kung solid or ang so, pound. So, sa price range yun, ano? So, depende. Dumidepende rin po pala yung price sa alahas. Sa alahas mismo, kung maliit, kung malaki, kung solid or ang pound. Ito, Ma'am Joy, katulad nito, ano po ito? Saan natin maigo-compare ito? Ito, sa mga nasa 100 lang yung 100. Tubod nito. Parang regular rate lang siya. Regular rate lang kasi ito, maliit lang. Maliit tapos lang solid. Yun yung sinasabi nyo kanina, lalaki yung price, depende rin sa klase. Oo. Kagaya nun kanina, yung bracelet na pinakita na pinalinis lang, pag pinatubog yun, yung magiging rate na sa kanina, nasa 200 to 300. Ah, yun. Kung linis lang, 30 pesos. Pag tinubog yung bracelet na yun, nasa 200 to 300. Mm-hmm. Pero magkaiba talaga yung magiging outcome niya. Ito yung dilaw tubo, na dilaw. Yung kanina, linis lang. Okay. So, yung mga may idea kayo, mga kawander, kung magkano yung linis at saka yung magkano yung tubog sa kanila. Ito, ma'am, ano yung proseso yung ginagawa dyan, ma'am? Nililinis? Ito, ma'am, dyan, ano yung ginagawa ni ate? Ayan, dito, ayan, may pinapolish siya. So, kasi pag tinubog, kailangan ipolish muna siya bago siya itubog. Kasi pag hindi siya ipolish, hindi rin kakapit yung pantubog. So, yan, itutubog yan. Magiging bagong-bagong white gold yan mamaya. So, ayan, itutubog niya yan. Pinapolish muna, pinapakintaban. Para yung mga gas-gas matanggal. Mga parang libag-libag na. Libag-libag matanggal. Bago itubog. Bago itubog. Ito. Ito, tutubog na natin sa 1. Ah, yung kaninang pinapalis nyo, ano? Oh, yan na yung tinubog. Ito yung linis natin sa 1. Ito nga yung natin sa 1. Okay. Ito. Naging puti. Kanina walang kulay. Ha? Iba po kanina walang kulay. Oo. Oh. Kasi nilinis natin. Ito, pinakasasolusyon na white gold. White gold yung solution. So, yun pala. Yan na. Ang pinis ko at ako. Ganda. Usually, magkano yung ganyan singil nyo? Wait, pag white gold lang po pagtubog. Nasa 500. 500. Mas mahal po kasi gold. Yung solution ng white gold. Oo. Ito kay madam, ano yung ginagawa niya rito? Ito, mga ginagawa dito, ito. Yan, nagpapalis siya ng mga pangalan. Hey, ma'am, ano yan? Ang pangalan niya? Yes. Yan may yung mga... customized yung pala kayo. Oo, oh, yan. Yan yung maraming paggawa dito ngayon. Ah, ito, ma'am, saan ang galing yan? Dala na nila yan? Hindi. Kami mismo gumawa ng kayo pangalan. Na. So, yan yung mga common at usual na ginagawa dito, yung mga pangalan. Laser yan, yan ma'am? Ito, kaya yan ng mano-mano. Ito yung mga ginagawa ng laser cutting namin, yung mga maliliit. Mabenta yan ngayon. Kasi yun, mamaya yan alamin natin kung ano yun, ma'am. Opo. So, ito yung mga pinalinis. Nililinis ng mga pangalan. Magkano naman yung mga, katulad ba yung nasabi mo kanina? Ito, mga nasa 2.5 bentahan. Bentahan niya ngayon, nasa 2.5. So ito mga kawander, ito na yung sample nila Ma'am Joy na nakita natin kanina. Ito yung mga final product na. Mga ilang kilo ma'am? Ito ay lahat 18 karat. 18 karat lahat yan. Standard 18 karat. So ito yung kino-customize nyo, no, na pwede silang mag-personalize dito ng mga pangalan. Anong gustong design nila? Merong iba't ibang design. Ayan, yung medyo seryoso. Itong design na to ma'am, medyo quintas, no? Pwede, no? No, kahit saan, kahit anong design yung gusto nilang ipagawa dyan. Ito, sobrang arte, yung medyo konting arte lang. Yan. Tapos pwede yung all caps, kagaya nito. All caps. Yan. Depende sa design talaga nila. Depende sa design na, siyempre tayo, kaya kang tayo magpapagawa kasi masusunod kung ano yung gustong design natin. Po, kino-customize. Yan yung ino-offer natin dito sa customize. Kasi hindi siya yung tipong ready-made, wala ka ng choice kundi yan na mismo.
basta customize, yun yung kagandahan. Kasi kung ano yung gusto mo, yun yung gagawin. Tama. Magkano naman yung ganyan, ma'am, halimbawa? Magpapakustomize ako sa inyo. O pupunta sila yan? Pag nagpagawa kayo nito, ang presyo nito is nasa 2,500. 2,500 per piece. Per name? Per name. So, example, kung mahaba yung pangalan mo, medyo ninipis na lang siya. Kagaya niya, no? Medyo maliit na siya tingnan. Medyo maliit na siya tingnan. Hindi kagaya pag medyo matawag yan, maiksi. Tatlong letra lang. Pag mga tatlong letra malaki, lang, no? Medyo malaki rin siya tingnan. Ayan. So, hindi siya nakabase sa kung ilang letter. Kahit ilang letter, kaya yan. Kahit ilang letter. Kahit ilang letter. Kasi ang labanan dito sa presyohan niya is per name, per piece. Ano naman to, ma'am? Halimbawa, pag pumunta sila rito, iintayin nila, babalikan nila, o made to order? Yun din dahil sa dami ng nagpapagawa nito ngayon. Patok na patok sa online to ngayon dahil sa mura ng presyo niya. Hindi siya pwedeng instant. So, usual na ano dito is 1 week talaga. 1 week talaga. So, yun, magda-down lang sila tapos pagbalik, sa kanila makuha, saka na din yung balance. So, mama, mga kawander, ilalagay ko yung lahat ng mga detalye sa description at saka comment section kung paano pagpunta rito. At kung ano yung Facebook page, kukunin natin kay Ma'am Joy. Para doon kayo mag-message sa kanya. Ito, ma'am, ano itong mga to? Ay, ito. Iba't ibang klase yan, ah. Iba't ibang klase ng mga sample ng mga pinapagawa. Yung may usual na pinapagawa dito. Ito, customized ko na pangalan. Ayan, oh, mag-jowa yata ito eh. Si Elise at si Miguel, yan. Yung pagawa nila yan. Ito, usual rin na pinapagawa. Ito yung kanina, yung sobrang daming pangalan na maliliit. Ayan ito yung ginagawa niya. Oo, ito yung mga finished product na ready for pick-up na ito eh. Ito naman yung pendant na ito. Ang magiging, on process pa lang ito. So, ang magiging finished product nito, lalagyan ito ng picture ng mag-asawa. Ha, ito? O, lalagyan, ili-laser engrave yan ng ano. Laser ng engrave na gagamitin siya. O, so, nag-o-offer din kami dito ng laser engrave ng mga picture. Magkano naman yung ganun, ma'am? Yung usual na range niya sa 1.5. Ang price range or ng usual range? Oh, pagka naglagay ng depende rin sa ano. Laser pero engrave na laser ganito. Engrave ng ano. Buo yan, magiging ano yan, magiging laser. Buo yan, malalagyan niya ng picture ng mag-asawa through laser engrave. Yun. Ito naman, ma'am, ano ginagawa ni sir dito? Ah, ito, meron siyang ginagawang wedding ring dito. Yan. Yan din yung common dito usually. Yung, kasi hindi lahat ng alahas is nabibili natin is maganda, solid. Opo. So, pag marami kayong nabiling mga madaling masira na alahas, ang ina-advise namin dyan usually sa mga customer namin, pag naipon ha, kagaya niyan, medyo mabigat na, kasi nga marami kayong nabiling madaling masira, pwede natin ipagawa yung wedding ring. Gaya niya. Pag mga wedding ring na ipapagawa, pag mga simple lang, pwede yan antayin dito. 3 to 4 hours kayang kayang yariin yan. So, ang price range niya sa kali, kung isang peraso, 400 to 500, depende sa design. Pag pares, 800 to 1,000. Sa pares yan. Okay. Yung pag mga wedding ring na pagawa na instant, pwedeng maantay. Pag hindi ganun ka-busy at pag hindi ganun ka, maraming rush na hapon na matapos daw. Ito, ma'am, ano naman ang ginagawa ni Sir Tito? Ito, gumagawa siya ng plancha ng ginto. Bali, yan, ginagawa niyang makapal una yan, tingnan mo. Manipis na siya ngayon. Kasi, pinaflat niya, no? O, pinaflat niya hanggang sa maging manipis. Kasi dyan yan gagawin yung pangalan na maliliit. Yung kanina, no? O, yung budget meal natin, mga pangalan. Yung mga pangalan. So, yan pala yung medyo matrabaho din. Yun yung nililaser, ano, ma'am? Laser cutting ba? Laser cutting yun yung mga maliliit na nating pangalan. Kasi mahirap na gawin yun sa mano-mano. Kaya nga. Saka laser na talaga yan. Yan yung, ano yung panghulmahan, ma'am? Dyan ilalagay yung mga alahas na binabaon dyan para malagyan ng mga bato. So, yan, mamaya mga kawanter, panoorin natin kung paano lalagyan ng bato ni boss yan. Anong ano yan, sir? Marker? Hmm.
So ito mga kawander, ito yung proseso kung paano nila nilalagay yung bato. Lalagyan mo lang? Lalagyan ko lang kamay para panghawak doon sa bato. Para hindi siya makawala. Ito nakahawak sa bato. Para nakahawak ka. Ayan sir, meron ang may ano na? May butas pa lang. Butas pa lang. Kala ko may bato na. Madami pala ilalagay sir? 10. Ah, 10 bato. 10 piraso. Ito pala ngayon, pre. Dati kasi namin. Ano na? Ayan na, nahirap pa magabot kami. Bali 20 pesos mang palagay ng bato. Okay. Depende sa laki. Depende sa laki ng bato. Kung mas malaki siya, mas malaki din. Pag diamond na original 1 carat per carat, yun nasa 500 per carat. 500 per carat. Okay. So ito mga kawander, yung proseso kung paano nilalagay yung bato. Kung nagpagawa kayo ng wedding ring, yun yung ginagawa nyo sa bato. Usually sa mga ganyan, may to order na. Yan, para lumambot naman yung clay. Kasi kukunin na yung sing-sing, no? Kanina, sa umpisa, yun yung lumalambot. Baliktad. Ano kaya wili na? Diba, pag umiinit, pumisigas yan. Lumalambot, pag sinapainitan, eh. Baliktad niya. Mother side ko, ano?
Tama. Sa father po. Ayan o. Pakita mo nga sa kanila ito. So, finish pa nga. Nilagyan ni boss ng ano. 10 diamond. Ano? Diamond, no? Ayos. So ayun mga ka-wander, kung nakita nyo, kung napanood nyo yung mga video natin regarding dito sa paggawaan ng mga alahas, eto si Ma'am Joyce, for more information siya, pwede natin contact. Eto si Ma'am. Ma'am, saan nila matatagpuan tong repair shop mo? So ang repair shop po natin ay matatagpuan dito sa Stall 7, Stall 7. Pin Jewelry Center, 1058 Ongpin Street, Santa Cruz, Manila. Anong oras po kayo nagbubukas mo? Ang bukas po yung shop natin is usually 9:30 or 10 a.m. Nagsasarado siya ng 6 p.m. 6 p.m. Ano yan ang araw-araw? Araw-araw po tayo. Ay, hindi. We are open Monday to Saturday and occasionally schedule yung Sunday po natin. Depende kung may talagang emergency na gawa. Tsaka kung may mga emergency, sarado po kami pagkat. Pero usually Monday to Saturday lang sila mga kawander. Okay. Tapos Facebook page, ma'am? Ang Facebook page po natin ay 3G Jewelry. Yun. Check nyo na lang yung Facebook page nila, ma'am, for more information. So again, see you again on my next video. Thank you, ma'am. Thank you. Mga kawander, ang kahabaan ng Ongping Street, Santa Cruz, Manila. Yung harap na yan, yung Santa Cruz Church. Hanapin nyo lang yung Ongping Jewelry Center. Tapos itong pinto na to, pasok lang kayo dire-diretso rito. Makikita nyo na yung 3G Jewelry Repair and Customize.